Pinatatag naman ang ugnayan ng mga bagoong manufacturers sa bayan po ng Lingayen matapos ang formal na pagbuo ng bagong liderato at balangkas ng pamunuan ng Lingayen Bagoong Manufacturers Association. Isinagawa ang halalan upang pag-isahin ang mga lokal na producer ng bagoong sa ilalim po ng isang accredited organization na magsisilbing kinatawan ng kanilang sektor sa nasabing bayan. Layunin nitong magkaroon ng iisang boses at direksyon ng mga manufacturers lalo na sa mga aktibidad na may kaugnayan sa industriya. Nakatakda ring ilunsad ang asosasyon sa Bagoong Festival 2026 na gaganapin mula Marso 18 hanggang 20. Inasa na mga manunumpa sa tungkulin ng mga bagong opisyal sa naturang selebrasyon. IFM News. IFM News. IFM News.